Hi! Bumili ako ng USB 3 card reader. Yan. So, meron siyang isang SD card and micro SD, tsaka MMC. Kaso, hindi siya ma-recognize ng computer. Dapat tumilaw yan ng blue. Katulad ba kita na bumili ng USB 3 card reader pero hindi ma-recognize ng computer? Tapos isipin nyo, naku, hindi ko magagamit yung binili ko. Sayang naman. Well guys, huwag kayong mag-alala kasi sa video na to, ituturo ko sa inyo yung 4 easy steps para maayos natin yung USB 3 card reader. So, simulan na natin yung quick fix. So, ang unang step, i-download ang link na nasa description box. At siguraduhin din natin na masundan yung steps na nasa screen recording para maiwasan natin yung pag-download ng maling file. Pag na-click nyo na yung link, mapupunta ka dito sa page na to at i-click natin tong download now. At yung soft media secure download. Antayin natin yung download dun sa baba. Ayan. Kapag natapos yung download, punta tayo sa next step, which is i-extract natin yung file na na-download. Okay? Tandaan din natin kung saan ma-extract to. Pindutin natin yung tatlong dot, show in folder, tapos right-click natin to. At pindutin yung extract here. Sa case na to, ma-extract to dito sa downloads. At makikita natin yung na-extract na isang file which is yung genestore.system file. Next step, hanapin sa device manager ang USB 3 card reader. Pero una, i-unplug muna natin yung card reader. Tapos, punta tayo dito sa start, type natin yung device manager, tapos i-click natin yung device manager. Okay, so makikita natin dito sa pinakababa, Universal Serial Bus Controllers at lahat ng mga hardware na nakakabit. Tandaan natin yan. At ikabit natin yung card reader. Mapupunta minsan yung card reader natin dun sa other devices, tulad ng nandito sa screen. Pero minsan, mawawala yan bigla. Tapos, malilipat siya dun sa baba, which is yung kanina, yung Universal Serial Bus Controllers. Kung mapapansin nyo, nadagdagan ng isa. Okay? Yung nadagdag na isa, yung USB mass storage device. Yan ngayon yung USB 3 card reader natin. So, next step na tayo. Ang next step, kailangan na nating i-update yung device. Okay, balik tayo doon. So, right-click natin, update driver, then, browse my computer for drivers. Dito na papasok yung in-extract natin. Let me pick from a list of available drivers. Then, click natin yung USB mass storage device. Tapos, click mo yung hub disk. Browse. Then, may kita natin kanina yung genestore, yung system file. I-click natin to. I-click din natin yung open. After nyan, click mo yung OK. Pindutin mo yung next at mag-i-install na yung drivers na kailangan ng USB 3 card reader natin. So ayan, makikita natin may pangalan na yung USB 3 card reader which is Genesis Logic USB 3 card reader. At yun na yun. Diba? Madali lang. Tapos na. So mapapansin din natin, mababasa na yung memory card na nilagay natin. Ngayon, i-summarize natin kung ano yung mga ginawa natin. So una, download muna tayo ng link dun sa description box. Pangalawa, in-extract natin yung cab file. Pangatlo, hinanap natin yung USB 3 card reader. Tapos, ang pinakang huli, in-update natin yung device. So, yun lang. 4 na steps. Paandali. Kayang-kaya mong gawin. Kung nakaabot ka sa portion na to, gusto ko magpasalamat sa mga subscribers ko. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel to keep the videos coming. And kung may mga gusto pa kayong ipa-unbox, ipa-review, kahit ano, basta tungkol sa electronics, technology, just comment down below. Okay? So, see you until the next video. Bye-bye!
Ito yung proof na gumana yung quick fix natin. Yan. Hilaw na siya ng blue. Tapos, laro na rin siya dito.